So, hello! Welcome back to my channel mga kabalikat. At ngayon po ay gagawa na naman po ako ng isang cookies. Ito ay ang apple at chocolate chips cookies. Ayan. So, samahan niyo ako guys. Ano pang ginagawa natin? Umpisahan na natin pero mag-i-intro muna tayo. 1, 2, 3, come on! So, eto na nga, umpisahan ko sa flour. Lalagyan ko siya ng salt. Ayan, lalagyan po natin siya ng baking powder. So, set aside po muna natin. So, ito po yung butter na natin tunawin. So, ilagay na po natin si sugar. Ayan, haluin lang po natin siya para mag-mix ang sugar at ang butter. Lagyan na po natin ang egg. Mix lang natin sila. Mix, mix, mix. Isunod na po natin ang ating dry ingredients. Ayan, yung ating flour na may salt at saka baking powder. I-mix lang po natin sila. Saka po natin lalagay yung ating hiniwa-hiwang apple or tinadtad ko na apple. Para maliliit lang siya na pieces. Saka po natin ilalagay ang ating chocolate chips. Ayan. Haluin lang po. Pa natin. So, ayan na nga. Tayo ay magmomoldy na. Ayan. Isang kutsarita lang po ang ginamit ko. Nilalagay ko. Kasi lalaki pa po ito. Ayan, kung bago ka lang po sa aking channel at ngayon mo lang po nadalaw ang channel ni Loida Bocarile, please like, comment, and subscribe at i-click mo na rin po yung bell notification para ma-update ka tuwing may videos akong i-upload. Ayan. Ayan, ito na nga at matatapos na. Ayan, natapos din tayo. Ayan, so ready for oven na siya for 20 minutes. Ayan, so eto na po sila. Eto na ang ating apple and chocolate chips cookies. Ayan. So, hanggang dyan lang po mga kabalikat. Hanggang sa muli po natin pagkikita. Maraming salamat po. Bye-bye.